Magandang araw guys, welcome to my channel. Meron tayong gagawin ngayon na TV, LED. Bali yan, LG. Ito guys yung model, LG 42 LB5820. Okay. So ito guys ay smart TV na rin. Ayan. Okay, sasaksak ko. Titingnan natin kung ano yung problema nito. Ito ay kahapon lang dinala. Okay. Okay, lagyan natin ng signal. Ayan guys, ang problema. Meron siyang mga bilog-bilog. Ito guys, sa backlight ito. Pero may isa pa siya akong nakitang problema. Nagpi-flicker siya. Ayan oh. Tapos may guhit pa dito. Ayan. Nagpi-flicker tapos naguguhit siya. Tapos marami siyang mga bilog-bilog. Ayan. So bali dalawa ang re-repair natin dito. Unahin muna natin tong backlight. Then sunod natin yung flicker. Okay? So okay guys, so umpisa na natin. Okay. Ayan. So ayan ang problema niya talaga. Pangit talaga tingnan yung mga bilog-bilog na yan. Okay. Okay guys, ito na yung loob ng LG na TV na to. Ito ay smart TV. Okay, so ito yung mainboard, power supply, T-Con, saka 1.5 Wi-Fi. Tatanggalin muna natin itong mga screw, palibot. Yan guys, so natanggal lahat ng diffuser. Yan. Tanggal na guys lahat. Oh.
Okay. So, okay guys, may papalitan tayo ditong tatlong backlight. So, dalawa. Tatlo. Okay.
Okay guys, bali kumpleto na yung ilaw niya. So, ibabalik ko na lang yung mga diffuser niyang natanggal. Lahat ibabalik. Okay? Okay guys, nakabit ko na lahat yung diffuser. So, kakabit na natin ito. Okay guys, isasaksak ko na. Check natin yung display kung okay na yung pati yung backlight. Okay. Yan guys, meron na siyang backlight. So yan na guys, so yan. Wala na yung mga dot, yung mga bilog-bilog dito. Pero dahil dalawang problema nito, yung isang problema nito, ito yung nagpi-flicker siya. Ayan guys, oh. May guhit siya sa bandang taas tapos nagpi-flicker. Dito guys, medyo malakas ang flicker niya kaysa dito. Okay. So, ang gagawin natin guys, subukan natin na mag tape method. Okay guys, mag-check tayo ng mga CKB signal dito sa left tsaka hanggang right. Okay. Yeah, ito guys yung mga KB signal. Okay. So, magtatakip tayo ng 10 pin or 10 pins. Tatakpan natin to. Okay. Okay guys, ito yung tinakpang ko. 10 pins. Okay. Okay, susubukan natin. Ayan guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hanggang dito siya, oh. Okay. Ayan guys, malinaw na siya, oh. Nawala na yung flicker niya, oh. Okay. So tamang nalagay natin na tape.
Bali 10 pins ang ating tinakpan. Okay. So, okay na ito guys. Bali, tatakpan na lang natin at obserbahan natin. Okay. So, ayan na guys, ang ginawa natin dito. So, ito na guys. Bali, ito na yung ating ginawa na remedyo. Ayan. Naglagay tayo ng tape. 10 pins. Okay. So, tatakpan ko na lang guys. Okay guys. Okay na yung TV natin. Nagawa na. Okay. So, bali, ang naging problema nito guys, yung flickering, then yung backlight, may punding tatlo, tapos yung mga diffuser niya, nalaglag lahat. So, yun ang ginawa natin na paraan para may balik sa normal. Okay, so okay na siya guys. So, guys, maraming salamat sa panunod ng aking video. Guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Guys, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Thank you guys. Sa susunod muli. God bless. Bye-bye.